Welcome sa Brother's Kitchen. Ang lulutuin natin ngayon ay Maja Blanca. Nagluto ako ngayon ng Maja Blanca dahil naaalala ko kada summer or kada fiesta sa amin, ito ay niluluto ng aking pinsan na si Ate Malu Manabat na ngayon ay nasa Albay. Shout out also to Shiela Martinez, bibigay ng recipe na ito. Maraming salamat! Haluin lang natin ang haluin ang mixture hanggang ito ay lumapot, at para ito ay mailagay na natin sa isang lalagyanan. Habang mainit pa ay ilalagay na natin ang ating Maja Blanca sa ating molder or sa ating lalagyanan. Ngayon naman lalagyan na natin ng toppings ang ating Maja Blanca. Pwede natin lagyan ng cheese at saka ng sweet corn or corn kernels ang ating Maja Blanca. I-generous sa paglalagay. At ito na ang ating special Maja Blanca.